Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Disunga from Mike and Jane's Project. Maganda umaga sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo panood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Dr. Gigi Disunga. And sa lahat ng magpa sa atin, and if you need speaker for your webinars, and if you want to join the lineup of investors ng Raster Holding Corporation and Raster Beauty, just PM me sa aking personal FB. Nandiyan lang po sa paligid. Okay? All right. so speaking of the Uh, ano natin ngayon, series natin ng 2021, mga dapat natin gawin, negosyo, business strategies, pagbabayad ng utang, ngayon 2021, isama na natin ang tamang sistema ng pag-iipon. I think I've done a lot of vlogs about this. And dito tayo nakilala na ayaw ni Doc G ng, alam mo yon yung masyado tayong sobrang nagbabajet, sobrang nagtitiis, sobrang nag-iipon. Yun yung advocacy ko kasi. So, pero marami sa atin ano tayo eh, umbaga sanay tayo sa term na pag-ipon. So sundan natin 'yon para para tayo maka maka yun. So so tina natin. Ano ba 'yung tamang sistema ng pag-ipon? Alam niyo sa dami ng mga tao nag -ipon. Ako nag -ipon ako for how many years pero sabi ko nga wala naman nangyari sa inipon ko. Pinautang ko din, binidro ko hanggang sa before knowing it after 7 years working sa public as a public school teacher, wala akong naipon. Well, of course, yung iba naman talaga nakapag-ipon. Kanina nga lang, meron akong kausap. Itong aking team, nakatawa, nag-ipon pala talaga sila. So, yung isa talagang nilalagay niya pa sa vault. <laughs> Imagine mo, may vault sa bahay, di ba? So, iba't ibang sistema tayo ng pag-ipon. Meron sa alkansya uh, meron sa Bubong, di ba? Nung araw, doon nilalagay. Meron po ba ngayon sa Bubong pa rin naglalagay? Sa Haligi, sa kung saan-saan, sa Envelopes. Sa bahay, di ba? So, ganun tayo mag-ipon. Pero ngayon, ngayon ay, anot po tayo? Uh, bibigyan ko kayo ng tips. Paano tayo mag ngayon 2021, alright? So, una, ano ba yung purpose or ano yung uh, advantage ng nag tayo? Ang pag kasi, ang ibig sabihin niyan, you are setting aside certain amount of money na hindi mo ginagastos, ba diba? At alam mo niyo ba, when you are doing that, you're doing a habit of discipline. Dinidisciplina mo yung sarili mo. So, imagine na, Saying no to this na hindi mo na to bibiliin, itatabi ko to kahit anong mangyari, uh, mas masasave ko siya. So that's discipline. Ka kagabi ba? Yeah, kagabi nag-usap kami ni Kiera kasi nga uh, hired na po si Kier, So nag work siya dito as content writer ko po. Sabi ko sa kanya, dapat mapatunayan mo man lang dahil nasa Rockstar Holding Corporation na, nakapag invest ka na save ka. Kasi sabi ko, tanungin mo lahat ng mga nagtatrabaho kung nakapag-ipon sila ng kahit man lang 200 every payday. Kasi alam nyo, challenge siya sa akin nung kapitbahay namin before when I was still working. Sabi niya sa akin, ikaw ba nakapag-ipon ka kahit 200 lang nung nagtuturo pa ako sa public? So nat natigilan ako. nag iipon naman ako. nag iipon talaga ako. Pero nasaan, di ba? Nawawala. Alright? So kaya nga, ano eh, ano eh, kahit whether nawala o hindi, basta pag nag iipon ka, you are practicing discipline. Okay? Nagkakaroon ka ng disiplina sa sarili mo. Second, ang pag po para tayo magtagumpay ngayon 2021, lagyan natin ng tinatawag natin purpose. Para saan? Si marami sa atin nag-iipon. Para saan yan? Nagsaset aside ka ng 500, 1,000. Hindi natin alam kung para saan. Well, of course, sabihin natin, pang emergency daw, pag may gustong bilhin, pero hindi nga sa specific. Dapat pag nag-iipon po tayo, ini-specify mo saan mo siya gagamitin? Pang emergency funds mo ba yan? Pang negosyo mo ba yan? Pang invest mo ba yan? Pang mo ba ng kotse yan? Pang renovate mo ba na ba ng bahay? Maraming purpose ang pag-iipon. At dapat identified mo yan. Alam mo kung para saan ang yung pinag-iipunan. Pwedeng hiwalay mo like, Doc, eto, nag-iipon ako for our emergency fund. That's one. Right? So, lalo ngayon, di ba? Uh, naranasan na natin ang yari ngayong pandemic, siguro naman natuto na tayo. Dapat nag set aside sa certain amount of money. So, kung gusto mo mag-launch ng business mo, maglagay ka para sa business. And, like kung nga sinasabi, two years ago, naglagay ako ng mga box, di ba? Nakita nyo yon yung lalagyan na ng mga pera. Yung my happiness. Dapat, nag ka rin for your happiness. Pang vacation mo, pambili mo ng, kung gusto mo, meron kang gustong uh, bilin na rilo or something sa sarili mo. Para, something like for your happiness. Dapat kasama yon. Labelan mo, sabihin mo, ako dati meron akong envelope. Uh, ngayon lang yun nawala, two months lang ako. Pero previous for the past few years, months, lagi ako may envelope na yung kalagay doon for my happiness. <laughs> Natutupan yon para sa kaligayahan. Alright? Okay. Next po. Number three. Eto. Uh, tamang paraan. Tamang paraan ng pagsisave. Um, kasi po, ganito, di ba pag nag-save tayo, nilalagay lang natin niwalan sa bahay. So, kaya pagka, misa, pag nangailangan, no, may gusto kang bilhin, o no, merong sa sa'yo, kukunin mo, di ba? Misa nga, nasa wallet lang eh, laging mo di ba? may pera ako, may pera ako. So, lagi nating so, kumbaga, yung paraan ng pag-iipo natin, din natin, kasi meron tayong instant access wala man lang kahirap-hirap makukuha mo yung 5,000 mo, nandiyan lang siya. So, before knowing it, naubos mo na pala. Ewan ko kung na-experience yun yan, pero ako na-experience ko yung uh, matagal, matagal ko yan, ano, naging problem, nasa bahay lang. So, kuha lang ako ng kuha. then, before knowing, it, eh, wala na pala yung pera natin, di ba? So, meron tayong tinatawag na maling paraan. So, so itama po natin yung paraan. Ito po yung mga tama. So, yung number 3 natin, may mga maling paraan tayo. Nilalagay lang natin dyan sa tabi, wala, meron tayong instant access sa na madali natin makuha. And nagsisave lang tayo kung ano natitira. Kung ano lang natira. Kung natira ng, ano, ng, may natira tayong 1,000 auto savings ko na lang. Hindi natin sa ginagawang priority. Di ba nga, tinuturo sa atin sa IMG. By the way, lahat ng gusto mag-join sa IMG, PM mo lang ako ha? International Marketing Group. It's about financial literacy and also it will give you a, Um, a chance, an opportunity na magkaroon ng maraming learnings about finances, right? Okay, so, tinuturo nga po doon na dapat, uh, pag dumating yung pera sa'yo, nag-tights ka na, that's 10%, then, nag-save ka na, then, you spend money. Okay? Babaligtarin mo lang ng process, right? So, eto na ngayon yung tamang paraan ng pag-ipon ng pera. So, una po, um, meron ka dapat, ano, labelan, yun nga sabi ko, labelan mo siya, at ilagay mo sa mga uh, investment na pwede mo namang makuha agad. Hindi po siya naka-ATM. ATM kasi ang daling kunin eh. Hindi rin siya nasa bahay, hindi rin siya, uh, wala din siya sa mga sobre, wala din siya sa uh, bank account mo na madaling siya ma-withdraw. Hati-hatiin mo po siya. Kaya dapat nga alam mo yung purpose. Alam yung purpose niya. For example, kung ako po a personal, yung emergency funds ko po na iniipon ko, nasa Sunlight po yan, market fund. So, merong investment po yan. Uh, hindi ganun kalaki ang interest niyan. Pero ako, I'm not after that interest anymore. I think that's 3% per year, per annum. So, uh, pero ang purpose ko po, nandiyan ang pera ko, emergency. Kasi dyan po, pwede mo siyang makuha. Doon meron akong small amount, hindi tayo nagpapawala ng minimum of 5 or 10,000 sa bahay. So, kung kayo po yung magnanakaw sa akin, <laughs> papasukan niyo yung kwarto ni Do, Ang makikita niyo lang, pinakamalaki makukuha niyo doon, 5,000 siguro. Uh, yun lang kasi, nga, siyempre nandun si nanay ako. Kung man ba, bigla kayo ma-hospital, hihingalin pa naman si Do, At may pera kami na anytime pwedeng bayad sa hospital, di ba? Pero ang tunay na emergency funds ko po na may kailangan pagawa, bilhin sa bahay, nasa marketing fund. So you can do the same. Puta ka sa Sun Life, sabihin mo, paano po ba yung marketing, ah uh, paano po ba yung market fund? Yeah, I think it's market fund. Ang interest po niyan 3%, pero huwag mo nang tingnan yun. At least yung pera mo, yon nag siya. And at the same time, hindi mo siya basta-basta makukuha. So ilagay mo emergency funds. Or pwede ka rin maglaan. For example, Uh, gusto mo lang magkaroon ng business. In 2 years, Doc, gusto ko magkaroon ng negosyo. Lalo yung mga OFW natin, mga kapatiran. Gusto mo magnegosyo in 3 years after your contract. So, gusto mo magipon. Pag nagipon ka, di ba, mga OFW nawawala din o mga empleyado. I mean, hindi nawawala. Napapadala din sa Pilipinas. May empleyado naman nagkagastos. So, pwede ka na po sa MP2 kung gusto mong pag-business. Ang MP2 po kasi, hindi kagaya nung dati na 5 years pa bago mo makuha. Ngayon, anytime you can withdraw your money. So, kung uwi ka dito sa Pilipinas after 2 or 3 years, kunin mo yung pera mo, o pwede ka nang, men, meron ka nang pwedeng pampuna sa negosyo mo. Or, empleyado ka, you want to launch your, you launch your side business, so meron ka na rin pera. MP2 can be one. All right? You can also try uh, co-op ang ko opo, -op pwede mo na maiwithdraw withdraw ang pera mo after, kung anytime na gusto mo, makipag-usap ka lang naman sa manager, sabi mo, I want to withdraw my money. Ito, kung saan mo dapat ilagay ang ipon mo, meron kang 2 or 3 or 5,000 sa bahay, kung talagang super emergency. Then, nandun siya sa mga investment na meron ka namang easy access, na anytime, pwede mo siyang i-withdraw. Okay? Na hindi, ito po mga sinasabi ko sa na, na pwede mong paglagay ng pera mo, Pwede kasi yung short term. Kasi guaranteed po, hindi po nababawasan ang yung capital. Yan po yung maganda. Doon sa mga binanggit ko. Sa ibang investment, wag mo doon ilagay kung saving siya for emergency, for pamparepair ng bahay, pambili ng ganito. wag mo siya doon ilagay doon sa mataas yung risk. Baka mawala. Alright? Iba yon Pang investment po yon ng pang long term. Okay? So sana mag natin yung difference na sinasabi nito. Alright? And number five. Uh, para po makaipon tayo, tamang para ng pag-iipon. Bukod dun po sa sinabi ko na yung pagdumating ang income mo, oh, bawas si si bawas sa uh, yung percentage that you want to save, So, kailangan din po magdagdag tayo ng source of income. Lagi, hindi nawawala po yan. So, instead of, uh, yun nga, higpit-higpit tayo sa pera, tiis tayo ng tiis, ba? So, dagdagan mo kayo ang source of income mo. Ang challenge ko ngayon this 2021, at least magdagdagan ng dalawang source of income. Napakarami ngayon paraan para kumita ka, kapatid. Diba, meron na ako isang vlog, kakaibang, ano na ngayon eh, iba na yung paraan ng pagkita ng pera ngayon. Dati, kailangan mo na mag-degosyo, mamuna ng malaki. Ngayon nga, di ba, mag-post ka lang sa FB, kikita ka na. Gawa ka lang ng YouTube in six months or one year, kikita ka na. Maraming paraan. Umisip ka lang po ng ano, uh, mo lang, execute is the key para kumita ka. Okay? Yung anong idea mo, uh, gawin mo siya para magkaroon ka ng income para madagdagan yung savings mo na ilalagay mo sa investment. Okay? And last, number six, number six po is consistency is the name of the game. Just be consistent. Magsulat ka, like kami may notebook, like kami may pen, katabi mo, sulat ka ng expenses mo, sulat ka ng mga income na dumarating sa'yo, sulat ka ng mga uh, nalalagay mo na sa iba't iba mong accounts. Uh, Doon, mahirap to. Ako, eto yung isang, ano ko yan eh, uh, problem. Challenge ko pala. Challenge sa sarili. Yung mag -ipon. Kaya merong isang naglilista niyan for me. <laughs> Hindi ko magawa eh. Hindi ko na siya magawa isa-isahin. Pero, sa isipan ko, on top of all these things na nangyayari, may na nagmamanage, nagsusulat ng mga taga-withdraw ko, taga-lista uh, and all, alam ko naman, uh, estimate, near to the reality na estimate, alam ko magkano pero ko. <laughs> Dapat alam natin yan, okay? Alright, so yan ang tamang uh, tips, ni, tips ni Doc para makapag-ipon tayo ngayon 2021, okay? Alright, so please share this video sa lalang may natin kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago tumula dating buhay. Thank you very much, Jeevers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go.